Ayaw niya na tayong makasama? Iniwan niya tayo ng dahil doon? Ano tayo? Elementary? Na-feel lang niya na wala siyang kakampi, ayun, nilayasan niya na tayo. Masyado ka natang affected sa pagkawala ni Benji, buddy. Anong ibig mo sabihin? Wala namang masama na mag-officer score siya. Tsaka, maganda naman talaga ang track record ni Arguelles. Hindi naman yun yung pinupunto ko eh. Ang pinupunto ko, baka gamitin siya ni Sir Conti at ni Sir Jetro. Yun. Yun lang ba talaga o namimiss mo lang siya? Diyos ko. Huwag mo nga bigyan ng mali siya yung pagiging concern ko. Okay? Yung ginagawa ko. Ano ba? Kaibigan natin siya. Kaibigan ko siya. Tsaka, iniisip ko rin si Alex. Malaking tulong din to sa kanya kapag napaliwanagan natin si Benji. Ang defensive mo naman, buddy. Alam mo, ewan ko sa'yo, hindi ka naman nakakatulong dyan. Masyadong defensive. Ewan ko sa'yo. Benji, wala ka talagang kasing tigas ng ulo. Hindi pwedeng wala akong gawin. Bahala ka ng Arguelles sa buhay mo. Nakausap ko si Lloyd. At sinabi niya nakakuha na daw siya ng magaling na attorney. In the meantime, kailangan natin makakuha ng mga mabibigat na ebidensya at mga witnesses. Pero mas maganda sana kung makakuha tayo ng mission order mo. Ang pinagtataka ko lang din, bakit itinatanggi ni Fonty na nandun ka para sa isang assignment? Baka wala siyang authority ng superiors niya nung binigay niya sa akin yung order. Head siya ng Intel. May authority siya para gawin yon. Ba't ayaw niyong aminin yung usapan namin? Hindi ko na rin alam kung ano ang iniisip ni Fonty. Paano gagawin natin? Kung hindi aaminin ni Sir Fontiveros yung mission ko, kahit saan angulo ko tingnan to, magmumukha akong guilty. Sir, Carry on. may papakilala lang po ako. Si Attorney Odessa ho. Kasama ko po sa trabaho. General. Carry on. It's good to meet you, sir. Pleased to meet you too. I'm not gonna lie, Alex. Mabigat itong kaso mo. Aiding and abetting is very serious. And we're talking about treasonous acts here dahil hindi lang basta-bastang kriminal ang tinulungan mo. Kung hindi wanted terrorists suspected of having international backing. Now, your connection with them just adds weight to the accusation. Ngayon nabasa ko na yung reports at may mga naikwento na rin si Lord sa akin. Pero gusto kong malaman ang buong kwento mula sa'yo. How did it all start? At paano ka nakarating sa kuta ni Saal Al-Huraji? Anong ginawa mo doon? Ma'am, tulad po ng sinabi ko sa inyo, inatasan po ako ni Sir Fontiveros. Yes. Pero kung wala kang maipakitang papel, it will be your word against his. And that's a very weak defense. It will not stand in court. Pero ma'am, yun po talaga yung nangyari. Yun po yung totoo. Sige. We will look into that. We will raise that if or when the time comes. But I still need proof. Attorney, I can help you find those proofs. Dokumento, papeles, anything. Malaking tulong po yun, pero at this point, Alex, you still have to tell me the rest of your story. Alex,
Hindi kita matutulungan kung hindi mo sasabihin sa akin ang lahat-lahat. But I assure you, you can trust me. You can tell me everything. Wala pa akong masamang intensyon na ipagkanulo ang AFP. Talikuran ang sinumpaan kong tungkulin. Pero aaminin ko sa inyo, gusto ko rin makilala ang tunay kong ina. Yan po yun, attorney. Yan po ang totoo. Well, this is certainly a very unusual situation. On one hand, naiintindihan kita. Mag-isa din akong pinalaki ng nanay ko and I've always wondered kung sino at nasaan ang tatay ko. I think children will always wonder about their real parents. Kahit na hindi ka sa kanila lumaki. But, naiintindihan ko kung bakit mo nagawa ang ginawa mo. Instincts yun eh. But on the other hand, without the paperwork that will back up your claim that Colonel Fontiveros sent you on a mission to do intel work on the Al-Hurajis, some people might find what you did unforgivable. Listen, Alex, this is a very, very difficult case. It will be a tough one, yes. But I believe in you and I believe you. And I believe that you have a good heart. We just need to convince the jury of the same thing. So are you ready? All rise. The court is now in session. Silence is hereby enjoined. Make it appear on record that the General Courts Martial is convened at Fort Bonifacio for the specification of the case entitled People of the Philippines versus Private First Class Alexander Marasigan, Philippine Army, for violation of the AW 96. For the record, Your Honor, all members of the court are present. The trial judge advocate as well as the military defense counsel are likewise present. The accused is also present, Your Honors. You are all here to solemnly swear to tell the truth, the whole truth, but nothing but the truth before this honorable court. The prosecution can now call in the first witness. Yes, Your Honor. The prosecution wishes to call Private First Class Benjamin Arguelles to the witness stand. Can I use Filipino, Your Honor, so that we won't have the need to translate anymore? Go ahead. The stenographer is trained to take notes in either Filipino or English. Thank you, Your Honor. Please proceed. PFC Arguelles, saad mo nga ang iyong salaysay para madinig ng lahat. Yes, Your Honor. Sa aming huling misyon, hindi ko inaasahan na makita ko si Alex Marasigan sa operation. Laking gulat ko po nung nakita ko siya kasama isang babaeng terorista, si Yasmin Al-Huraji. Hindi ko po alam kung ano nangyayari noon. Pero ang natatandaan ko, tinawag na anak ni Yasmin Al-Huraji si Alex at tinawag niya ding itong ina. Pagkatapos po, biglang dumating si Al at binaril ako. Kaya hindi ako agad nakapag-pursue. By the time na makakahabol na kami ng tropa, patakas na po sila. Yun lang po. Alam kong ikaw ang pinakamalapit na tauhan ni Fonty sa kanya. At alam kong ikaw ang humahawak ng mga records niya. May gusto lang sana ako itanong.
Okay po, sir. May alam ka ba tungkol dun sa binigay na assignment ni Fonty kay Alex? Sir, sa totoo lang po, nagpatulong sa akin si Sir Fonty para sundan si PFC Marasigan. Sinabi po niya sa akin na may connection nga raw po si Alex sa mga Alfraji. Nagsususpecha si Colonel na baka kontakin siya ng mga ito. Siguro po, dahil gusto na niyang mahuli si Nasal at alam niya kung po-contact na si Nasal kay Alex, magkakaroon siya ng lead dun sa nagtatago mga Alfraji. Tama. Kaya binigyan ni Fonty ng assignment si Alex. Sir, hindi ko po alam na binigyan niya ng assignment si Alex. Imposible po. Imposible? Sir, hindi naman po idol si Alex. Hindi siya under kay Sir Fonty. Alam ko. Pero pwede namang bigyan ng order ni Fonty si Alex. Pwede po. Pero wala pong ibinibigay na utos si Sir Fonty. Sigurado ka? Sigurado po ako, sir. Alam nyo, yung si ma'am, masyadong nag-aalala eh. Hindi na dapat kayang-kaya ko yun. Kayang-kaya mo, ha? Sigurado kang kayang-kaya mo, ha? Baka bukas mga tug na tuga dun sa stand. Tol, bakit naman ako kakabahan? Eh, pawang katotohanan lamang ang aking sasabihin. Pawang katotohanan. Pinaganda ko na to, kaya bring it on. Bring it on. Galingan mo bukas. Good luck. 2 beses ko po nakita si Alex. Yung una po, yun po yung papunta pa lang sila doon sa escape vehicle nila. Tapos yung pangalawa naman po, yun po yung nasa tapat na sila ng van na ginamit nila para makatakas. Pero po, sa parehas na pagkakataon po, malinaw po yung nakita ko na nakatutok yung baril kay Alex, Your Honor. Ang sabi mo, 2 beses mo nakita si PFC Marasigan. Apo. Okay. Gaano ka kalayo sa kanya sa parehong pagkakataon? Ano yung distansya mo sa kanya? Kung gaano po ka-close? Malapit-lapit naman po. Can you say it in numbers? Let's say meters. Tatagalogin ko ba? Ilang metro yung layo mo sa kanya? 10? 20? Sa tansya ko po mga ganun po. Malayo. So, lagpas dito sa kwartong ito. Hindi po. Hindi lagpas. So, malapit. Malapit-lapit po. Gaano nga kalapit? Mga ano po? Mga ano? Paano kami maniniwala sa testimonya mo kung hindi ka sigurado? Paano yun? Malapit pero hindi malapit? Parang malamig pero hindi masyadong malamig? Private! Po. Did you hear what they were saying? Hindi po, pero... Hindi mo nadinig. That's the only question I'm asking, Your Honor. Now, given these circumstances, maaari mo bang sabihin na posibleng mali ang nakita mo? Po. Pwede bang mali na hindi talaga tinutukan ng baril si PFC Marasigan? Hindi po, pero yun po talaga yung nakita ko. Can you say, without a doubt, at that distance, that you're accurate 100%? Hindi po. Hindi accurate, Your Honor. Meaning, posibleng mali ang nakita niya. I have no further questions, Your Honor. Hoy. Teka lang. Sabi mo, hindi ka kakabahan. Hindi kakabahan. Iyang hiya na nga ako kay Alex dahil sa nangyari. Huwag masyadong isipin yun, buddy. Gusto ko nga sana hindi na lang isipin eh. Pero kasi, parang dahil dun sa ginawa ko, baka lalong mapahamak si Alex eh. Baka dahil sa akin, makulong pa siya eh. Sige, tumawa ka ngayon. Pag ikaw sumampa, Relax ka lang kasi. kakabahan ka din.
Hello? Ano? Sigurado kayo? Jethro, bakit? Si Jamil. Wala na. Cardiac arrest. He would have been our best witness. Anong gagawin natin? We need somebody na makakapagsabi na andun nga si Alex. Kasama ng mga Aluraji. Meron pa. Sino, sir? Si Attorney Odessa na ang humahawak sa kaso ni Alex. Mabuti naman, magaling niya si Atty. Odessa. Sana matulungan niya makalaya si Alex. Sana nga. May problema ba? Bok na-offeran kasi ako eh. Mag-schooling, leadership course. Oh Lord, magandang opportunity yan. Pwede mo nga maging chance yan para makabalik ka na sa field. Tataas pa rango mo. Kaalala lang kasi ako kay Alex eh. Baka hindi ko siya masasamahan sa laban niya. Lord, magaling ka. Lahat ng gusto mo, makakaya mong gawin. Tsaka sigurado ako hindi gugustuhin ni Alex na ilimatan mo ang sarili mo dahil sa kanya. Lord? Kanina ka pa walang amig ah. Okay ka lang? Okay lang. Wala namang problema. Pero? Hindi, may sinabi lang kasi sa akin yung officer ko kung gusto ko daw bumalik sa field. Gusto mo yun, di ba? Anong problema? Pag tinanggap ko kasi, kakailanganin kong kumuha ng leadership course. Ayoko sanang iwan ka habang ongoing yung kaso mo eh. Hindi naman ako mawawala. Pagbalik mo, andito pa rin ako. Pero yung opportunity, kapag pinakawalan mo ngayon, baka hindi na bumalik. At ayoko maging dahilan para ma-miss mo yun. Isa ka sa pinakamatapang, pinakamagaling na sundalong nakilala ko. At alam ko, Lord, kung gaano mo ko gustong bumalik sa field. You deserve this. Paano ka? Huwag mong intindihin. Nandito pa naman ang tropa. Ito si Papa. Okay lang ako. Sigurado ka? Yes, ma'am.